Again, ladies and
very.
Ladies and gentlemen, sa makulay performance coming from our third drum and lyre competitor, the Bugis Elementary School. Isang malakas sa palakpakan naman po para sa kanila. And of course, kablaw ka nagiti amin nga taga Bugis. Nga adatoy venue tayo. Hello po sa inyong lahat. And of course, sa ating pong mga barangay officials sa Barangay Bugis, headed by Sir Osborne Visaya. Hello po sa inyo. And of course, once again, magkakaroon po tayo ng 6 na kalahok sa ating drum and lyre competition. Tapos na po ang ating Buyagan Elementary School. Natunghayan din po natin, of course, the Treated Center School. And katatapos lamang po ng ating Bugis Elementary School. Susunod na po mamaya, makikita rin po natin Pico Elementary School, Immaculate Heart of Mary, the Lubas Elementary School. And of course, sa ating street dance competition, we have Barangay Pico, Barangay Tawang, and of course, Barangay Poblacion, represented by the San Jose High School. And mamaya-maya mga kaibigan, marami pang mga float, marami pang mga cultural presentation ang ating matutunghayan sa umagang ito. Makulay, masaya at napaka-exciting talagang pinaghandaan ng ating mga performers, mga competitors for
Once again, ladies and gentlemen, our first competing team para po sa ating